Kakunana dito, uy, agor ka man. Gandang hapon mga, ay, ag-donate kayo man nga ro, jay planas o ray sapatos kinchinelas para may gamitin naman ng mga kababayan doon, ng mga bata. Thanks mga idol. Ana timakunam. Anak ko na. Ag-donate ka no ti chinelas. Apo, after nga ag-donate apo, dagitay nangabak na opisyalis nita, ay kat sa saron when we met. Our way of saying congratulations. Kini, upcoming Vice Mayor. Yes, of course. Nestor Banhal. Sir Nestor. Ngarod, Ken, kablaaw man nga naka-duty dito ay Burgos, Ramon Isabela atin ang kablaaw. SG Banyes, Ken, pa-request man dito kanta nga Puninaria ti Agasawa. Thanks mga idol. Oo, Puninaria. And i-greet ko man, manong, dagito ay taga-barangay nga taga-Salvador. Balsiman, kantahin nyo ito ay ading nyo, Anora Sarmiento of Barangay Salvador. Oo, ni Kapitana. Kapitana. Hello. Hello mga idol, pakiplay man yung bulan for us here at Sabangan Mountain Province. Thank you. Na Sabangan Mountain Province. Sabangan. Sabangan. Ato dito sa Badijay siguro. Haan? Ano nga? Sabangan ng puting ilang. Yes. Watching from Hong Kong from Manisha, tinagana. Ayan. Manisha. Manisha. Ni Mami Tunisian sa mo. Watching from Korea na imbangal daw kanyayo. Amin po from Peresi Aquino. Oh, ni Mami di dayta. Di may isang special guest daw sa Nubigat. Ha? Ni Mami Tunisia. Special guest daw. Wala. Di malagresatan. Iti aramidin ng hakuan. Ako gusto. Ila mauma. Agot PM June nating ang magrid kuman amin nga family ordinaryo dito Villa Sanchez San Guillermo Isabela at Pagaduan family dyan sa Ramon kinitate kong Alfredo Ordinario nga kada Domingo kaagdengdeng kada kayo. Request kuman kuya dahil bulan more power po and God bless always from Donna San Antonio ng Villa Sanchez San Guillermo Isabela. Isabela. Good afternoon po kuya. Great nyo man po kami dito sa Estrella San Guillermo Isabela. Pakikantayo man apon Angel Berting is my Princess Jamaica. O okay, sige mamat adatono na sigamot. Narigat. Akayam deta. Idol, pakablaan dagiti Ramos family. O kita naglaing ka nga Dito talaga. kamarag San Isidro nga madaba nga domdom nga. Kita. Kana man ni Lara Kyla from Tondo po request po ng Riribok to ibig ko. Lagi po namin kayong inaabangan. Awan man ti emotions na. Good afternoon kuya. And ading dyan mga kabla. Awan man dito. Dito agding-dingeg. Dito Papan Weste. Jones Isabela. O di ba nagmayat? Nang nangrona kini. Agiti lakay ko. Agiti lakay ko. Agiti. Nang nangrona agiti. Kung na mo. Ken lakay ko. Nga mata mga agding-dingeg kada kayo. O nanang ko. King kakabsat ko from Athena Nov. Oh, thank you, kuya. Kas jelaeng, ada tono na mayat. Watching your show, may palagip ti jingle ninong mo. Thank you so much, June and Jen from Ma'am Consolacion. Yes, una yan. Ninang, aha. And, dagtaw-tawag kanyam niyo. pabati nga yung anak ko na si Elaine Joyce at si Shalane at yung asawa ko na si Roberto Corsino from Patul, Santiago City. Request man dali pututan ka manen. Bakat. There are songs abong hami mabaling nga kansyonin ta medyo ang program nito ay rated. Ang programa ito ay rated SPG. Oo, kasi dyan ang ato unay Step tong patno ba ang kailangan ng manonood. Kasi 1, 5, 8. You're a great singer. Ape, may dito nga tawag nga ta nga ti mensahe na i-defect pa lang. Sige, tagbuasak pa lang. Kuya Parakes daw yung best friend forever. Sabi nung kaibigan kong nasa Dubai from Lisa Guzman. Kumusta kaya po nga taga San Sebastian from Lermas, Sumalabe. Wow! Okay. Okay. Hello po na yung bang Aldo tayo amin pabati po kami dito sa Ramon Bereno Perucho at Daos family po. Congrats po kay Miss Ramon na nasungkit ang corona ng Queen Isabella 2019. Proud Ramonian po. Salamat po mga idol from Gracia Daos. Okay, kung ano tinempang Aldao, sir, request ko mo dati bulan Sir. para kini Kapitan
Aldi Mariano kang kastamo at kadainang Loring ken amang Dionisio Cablayan from Kagawad Cablayan of Barangay Bantug, Ramon Isabela 3319 Philippines. In International Airport. Wes, dinamag ko no. Apay nangabak ka nga Kagawad Arnold ko na. Ay, Ayan. nimesis ko din nangabak sir ko na. Pasyatot mga lodi, watching from Milan, Italy, from Cynthia Baroga. Hello po, Auntie Avelina Flores, kan Uncle Hill from Noralin. Oh, you see, Uncle Noralin. Wan. Ato da jikap kablaawan na mo lang kanayon. So nembang aldaw yung manong June kan JM kablaawan da mangag ditengnyag dita programa yo di pagayam yo ninyo de la Cruz di San Miguel Ramon Isabela. Hello, FGD, nembang daw tayo amin dito, Pinas, from Mary Jane Romero. Kunamot ni Marjorie Salvador. Oh. Ay po sa inyo dalawa, kuya. Request yung silaw. Ano naman? Silaw. Okay, kablaawan man ti family Mendoza ti Puroktos Barangay Old Centro 1 San Mateo Isabela request man song Rebok toy biyako. Thank you, God bless and more power. Anang nga road iti kanta ang barong daji makapaibos iti timak mo ano datay ordinaryo lang nga kanta pa Hindi pa lang ordinary. Ordinary sa mangkita nga road iti ordinaryo lang nga kanta. Apay ito nakatato ti mo tawag 95 da amin. Asa requested. Danto pa request ti masahista nga man ni Brong. Ay nga road. Napipintas mo da kita ngamin di ka di. Talagamot nga. Masapol ko timasahista Hindi makatumo. Okay, as requested, here's something from Tochi na kamu jwa kyao. Japanese nga menti nagkansyon. Tochi na kamasok. Sana ti ka na tayo. Aji na kang kara. Kara. Tadi nagsara. Ay kasi ay. Naknak mo iti ragsa. Kasta unay apaggaa. Sipat kala sipat. When ko nam guwapo bagbagay ko naka-brush up. Iso nga di na magka. When ko na may ayatenak. Aniyan anagragsak kaadam tuidenak. Si kantay anghel anangit tuy luluwag. Di agnanayon dawat ko apakasaranak. Sakbay amaam wamitipod no asyat. Ipategnak tupay nga ta. When numalinggaget ka. Nyang sapay la kuma. Mailimed ko pa'y ken ka. Ito ba jasi sana? Kura para. Tara kasi puro wala yung Salvador. May sa tigmet, baling yung Salvador. Yeah, mama. Adong nubya, pasaray kang kamatendak, ngem numaamuan dat obra, Cut. dagos nga ilimenganda, kastakan tumet nga ta, nga uray ay ayaten na, dumteng to nga iwaksina, jagdun kayat ti agbiag, aniya na nagragsak kaadam tuidenak, si kantay anghel anangit tuy luluwag, nga masapon ipudno kuno siya sinuak, isungawi sen kan pagtaengak, ngem siyak met tinaklaat, kunam kastamet ti pagbirukat, agpadatagayam anatay ti mangbibiyag. Ito ko takto ti basahan nito yun. Aniyan na nagragsak kaadam tuidenak, si kantay anghel anangit
Tuiluluwa, siyak mangdigos, si kantumet timang make-up, ket maniputi tindwatan alim matap. Uray nuadot sa sauda, embalsamador taadwa, babaan talatata, kliyente tanto metla ida. Embalsamador. Amam lagi ngamin kita talaga nga pumintas iti serbisyo no ato dagiti special offers nga mabalin mo nga i-offer kada kiti kliyente. If you were the embalsamador, ano ti mabalin mo nga i-offer? Aliman. Haan ko na kada kiti funeral services tatan nakatadun iti offers. So, di ba di free flowers kung kunada dita dapat kita Free water dispenser with water. Dapat iti libre iti kiti barahan. Anapay iti kiti libre tata nakatadun. Ilugan dati karo. Hindi libre yun. Man, I mean, aside from the flat 40,000, 60,000 nga service kung kunada di dyan. Kita, ado ti giveaway na kung kunada. Ngayon, actually, binayadam amin di dyan. Pagkata lang libre. Libre iti banda, no? Dato yung 60,000 ti alaum kung nada tagayan nakaraman di dyan. Okay. No, si ka nga rod bilang ti agbalin to abe embalsamador balong. Anya ti mabalin mo nga ilibre. Libre ti formalin. Ay, madimot. Kimbal sa motor garod. Inuman, dagi jay bisita kasi ay. Libre ti ko sige, agpanunod ka, tapno da jay... Agkantak siya. Mabalin. Okay, mabalin. Libre ti kita agkanta ko na. Kung kasali mo lang di binayada. Kung kasali mo lang di binayada. Archuk da lang di jay. Apay madinsuot ni pare jay t-shirt nga Thailand. Tapnog pada kayo. Kuna na ni Kabsat Judith, kumare, agpaspasin siya kayo ng medyo di makal di buksit ko. Amom ka di ayangan isuot ko di kastamot na orayam nga kumutong nga basit. Ibagam kini Juby nga puyatan na nga puyatan tanog subli di bagi kini. Limo mo ga. Sa to say 34 lang idi apo iti sig ko tata medyo na nayon di ka nga balik senan. Ado nga minukak sang mga pantalong ko. Aya. Okay, ti oras ka Arlo ba 46 minutos sa kwalpasan ti alawan na ti malem. Siyempre kaduhay lang ti manong yo. Analaing kaya ti pagay ang anakan tayo nga ni John Mark Pastor. Analaing malaang. Embalsamador. Dito lang po kasama kita ni Radio Station Tintar Cagayan Valley 97.7 Sweet Radio Santiago City nagsama. Keta awang mo ti lyrics na data kanya ka. Yan tama kanta kaya parang kanta. Agajidaan man, agajidaan. Anang nga daan? Agajay jinti maisahan nga agajay jinti album. Nga dita kita ka dita. Ay, kaya mo ti daan nga talaga ayan. Okay nga rod, may isang daan nga sunata apo manipod ka kita kadaanan mo la nga kapagayam yo. Daan. On March 16, 1521, when Philippines was discovered by Magellan, they were sailing day and night across the big ocean until they saw Ismuli Masawa Island. Magellan landed in Limasawa at noon. The people met him very welcome on the shore. They did not understand the speaking they had done, because Kastilagin at waray-waray man. When Magellan landed in Cebu City, Rahahumabon met him, they were very happy. All people were baptized and built the Church of Christ, and that's the beginning of our Catholic life. When Magellan visited in Mactan, to Christianize them everyone, but Lapu-Lapu met him on the shore.
and drive Magellan to go back home. Then Magellan got some mad, ordered his men to come up lads. Mactan Island we could not grab, 'cause Lapu-Lapu is very hard. Then the battle began at dawn, bolos and spears versus guns and cannons. When Magellan was hit on his neck, he stumbled down and cried, "Oh mother, mother, I am sick. Call a doctor very quick. Doctor, doctor, shall I die? Tell my mama do not cry. Tell my mama do not cry. Tell my mama do not cry." That's the end of Magellan in the island of Mactan long time ago, ladies and gentlemen. What's that? Kaya si Ate Marlene nag-text, ilang galon daw ang dadalhin. Ako, 8 kung naalata mo din Ayan, and of course, my wife, isuti ka na nga mga appreciate kanya. Kasi at least, ni bakit ko o nag-text ko na kanya. Kanya ko na. Ayan, lakay talaga nga bagay mo agita kasta nga kanta. Clap, clap, clap. Nakakanta. Aji siguro you never told me you love me. Sika, ada nag-text kanyang tigas jay. Aong garot. Awan abag ka man. Nag-text ka man. Nakori. Nakori po. Nadya kate ipagpatag mo. Naabag ka man. Tar ko kayos. Naglawag di kanya lakay. Wow. Ha? Sika nga awan. Zero. Patay kas tangay. Awan. Todo kanchaw mati nga ulitag ko. Patay kas tangay. Okay, ano pa yan lagi jay? Kadagiti agi share apo kadagiti videos. May pagyamanan may nakita ko. Charity Lianes is hosting watch party at Dakami Manen. So thank you so much kapsa. Talaga kami nga iti suporta kada kami kit kasta unay. And of course, good afternoon mat kinikabsat Mel Silveri de Tilakay na sabi lang kumata dandanin ma-approve na apo on the process the jay visa na application for US and Orisi kami dandalimutan apo. Nagigila una ang arap apkat. And my sister is requesting Annabel Sariales iti may isang sunata. Ate kano dita den nam awan nagbasulak. Iso nga dito nga rod apo ti maudi nga sunata mi for this second hour. Ket kalpasan iti dito nga sunata apo. Siyempre ket patalas sa stone and oray niya apo iti maudi apaset. Ta adupay iti pa premyo nga ipadawat mi. Nga rod. Ken ka ading Annabel o para keng ka. And the rest, kadno siya siya naman titaglawlaw mo itata. Ate Jing, Manong Bubot, Bigoy, and ni Bagod na Christine, kada tayo ni Kim. Kim Sierra. Kim Sierra. Para keng ka. Kada kayo ko na kumang. Di tadin na awan nagbasula tay naramig kumet amin pagragsakan ngemanyat insubad mo sinagtamla ento'y puso di mo inilala na puno ayat ko Karim kaniya inka tinalikodan martir a pusok na ikalang anya ba'y serservina nasamit alangen-langen tada nag-text mo isti puro sticker agkat katawa pa ano ba yan ditadan na awan nagbasulak tayo naramid kumet amin pagragsakan ngeman yan insubad mo
Sinagtamla Egto'y pusog Awa. Madika Anagtes Napuno Nga ayat ko Kaya mga feel na feel mo. Sama lang na. Balaman Karim kaniyag ingkatin na likodan martir apusok na ikalang nanyapay ti serserbina nasamit alangen-langen ta awan amok anak kabasulaken ka Dita den na awan nagbasula awan Tain paay ko amin Akabayalag Dita den na awan nagbasula Sikat ng perdi ng waswas kiniayat ng keltay kadagiti arapaan Dear Manong June, wala kas kasano kitur orayek met nga at text isuna nga manyang nga rod natarkok nga talaga isuna. Di naman ito red. Nga ibaga iti kaya. Tadi akmet nga men nga nato red. Agpada kami nga tarkok, Manong June. Isong awan iti mabalinak no lumakay kan bumakit kami nga duwa nga agim in oray latta kadi sa kamin to ang pinabasol into no agtaweng kamin to 60 senior citizen Dita den nam awan nagbasulak Tain naramid kumet amin Apagragsakan Nga maniyat insubad mo Sinagtamlaeng to'y pusok Di mo inilala na pudnong nga ayat ko Karim kaniya inka tinalikudan martir apusok na ikalang anya pa'y ti serserbina nasamit alangen-langen ta awan amok ang nakabasulak ken ka Dita den na awan nagbasula Tain paay ko amin Akabaelag Dita den nagbasula Sikat ng perdi ng waswas kiniayat ng keltay kadagiti arapaan sige man talaga nalaing kapalong arami di man di sintonado data kanta sige mo data awan nagbasula awan Maday ka sa yan Sikaman Taim paay ko amin Akabaela Ayun, ito mama mo lang Sika Dita den nam awan nagbasulak Woo!
Sala, di karoon pa tayo ng video okay ha. Anyway, dito na maglabas niya may katapaset. Kitang tabayan ito may kalaw. Kung mawad yung paset ng programa nga da kami manan. Dito lang kasambitin ng radio station din tayo Cagayan Valley 97.7 Sweet Radio Santiago City. Nagsamig.